Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, aasenso ka pa sa programang AgriSenso. Kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas and Mindanao. Welcome na naman sa ating panibagong episode sa AgriSenso, Agrikultura Asenso. Kakasama pa rin ang inyong Clara Tita. Okay, so I think ako lang muna ngayon ang mag-isa dahil masakit po ang tiyan ng ating Inday Badyang. So ako muna ang magsasalita. Ako muna ang makakasama ninyo for almost 1 hour. Okay, sabihin na natin isang oras talaga. Napuno ng chikahan and of course sa ating Agri-Balita and later on sa ating Agri-Unique Chika. Kumusta po sa lahat ng mga nanonood, most especially po sa RNG Luzon, ang ating regional news group RNG Luzon Facebook page. Ganon din po dyan sa ating Ka-Farming Angat Ka
Facebook page. O ayan, o kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa maayos kayo na kondisyon ngayon. Bagong taon na at bagong buhay. Kailangan nating magbagong buhay. Sabi nga nila, 'di ba? Nakita ko sa post sa isang post sa Facebook na hindi yung taon ang makapagbabago sa iyo kundi ang iyong sarili lamang, o 'di ba? Pinili mo na maging masaya ka. Pinili mo na maging malungkot ka. Pinili mo maging puno sa hatred at galit ang iyong puso. Pinili mo 'yun, o 'di ba? So wala tayong choice kasi pinili mo 'yan. Okay? After all, life is a choice. Oh, 'di ba? May hugot na po tayo ngayon. Anyway, sa ngalan po sa ating agrikultura, the other day po ay na-mention natin, na ibahagi natin sa inyo ang ating agribalita kung saan po ay may kasunduan o may nangyaring kasunduan po ngayon ang bansang Vietnam at Pilipinas with regards po doon sa pangangalaga ng mga mangingisda ng dalawang bansa. So, ibig sabihin, like kung mag-aabot man sila sa karagatan, diba? Sa boundary ng Vietnam at saka Philippines, ay hindi po sila mag-aaway, o diba? Mag-hi hello lang sila at mag-exchange ng kanilang mga kuhang isda. So yan, good thing at meron ganoong kasunduan. Sana ay magkasundo din ang ibang bansa, diba? Magkasundo rin ang mga ka-boundaries ng ating Pilipinas, diba? Para naman sa ganun ay walang masasaktan ng mga mangingisda, walang mahihirapan ng mga mangingisda at patuloy lamang sila sa kanilang paghahanap buhay. So ayan pa, yun po yung ating agribalita kahapon, okay? So ngayon po, tawag ito, dahil wala po si Inday Bajang, of course, ay ako po muna ang magbibigay sa inyo sa ating agribalita, okay? So wait lang ha. Hanapin ko lang yung isinend sa atin ni Inday Bajang, okay? Anyway, sa mga nanonood sa atin ngayon, sa ating 20,000 viewers na nanonood sa atin ngayon, pwede po kayong mag-message. If ever meron po kayong mga katanungan o reaksyon or inquiries, okay? Mga katanungan po with regard sa ating mga na-mention ng mga products dito. Please feel free to message or anyway, if ever meron kayong mga katanungan, please message us also. Okay? Comment nyo lang dyan sa ating live section para po mabasa natin yan later on. Pero kung wala naman po kayong katanungan dyan at kayo po ay nanonood sa atin, diba, of course, pwede nyo po bang i-message or i-comment po sa ating comment section box kung saan po kayo ngayon nanonood para ay ma-shoutout naman natin. Para alam ko naman kung saan po abot ang ating programang AgriSenso. Ayan. Uy, aside na naka-live tayo sa Ka-Farming Angat Kaha at dito mismo sa ating Facebook page, sa AgriSenso sa Agrikultura, mapakikinggan din tayo, okay? Sa ating mga radio stations, ang ating Kings radio stations dyan po sa Negros Oriental, sa may Himalala, Negros Oriental at mga karatig bayan, karatig probinsya ng Negros Oriental. Abot din tayo sa Cebu Province, ha? Ganon din po dyan sa may Agusan del Sur, okay? Sa may Agusan area at dito po sa Davao Region. Lalong-lalo na po dyan sa Tagum City, dyan po sa area sa Davao del Norte at dito rin sa Davao City. Magandang hapon po at magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sana ay nasa maayos kayong kondisyon ngayon. O, diba? So, ayan, wag na siguro natin patagalin pa ang ating agribalita for today dahil, ayun, hindi siya masyadong good news. I mean, hindi talaga siya good news kasi yung ibabalita ko sa inyo ngayon, yung pinsala na hatid ng shear lines sa agrikultura. Okay? Biruin mo yun, umabot ng 300 million pesos ang damage, ang pinsala na hatid ng shear lines sa agrikultura. Okay? Most especially dito sa Mindanao yan siya. Okay? So pumalo sa 315.3 billion pesos ang inisyal na halaga ng pinsalang iniwan sa sektor ng agrikultura ng malakas sa pag-ulang epekto ng shear line noong nakaraang buwan. Batay sa tala ng Department of Agriculture, Disaster Risk Reduction and Management or DADRRM, ano ba to? DADRRM Operation Center, umabot na sa 10,182 na mga magsasaka ang naapektuhan ang pangkabuhayan dahil sa kalamidad. Abot rin sa higit 15,000
hektaryang lupain. Okay, hindi yan peso ha, baka sabihin peso yon. Ano ba to? Aabot rin sa higit 15,000 hektarya ng lupain sa kahan ng nasalanta sa Mimaropa, Bicol, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga regions na may katumbas na 3,049 metrikong toneladang volume loss. Pinakapektado ang rice sector na nasa 13,245 hektarya ang napinsala na may katumbas na halos 300 million pesos. Bukod dito, may mga napinsala rin maisan, high-value crops, livestock at saka poultry. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy naman ang koordinasyon ng DA sa mga LGUs at iba pang ahensya para sa assistance sa mga naapektuhang magsasaka. Nakalatag na rin ang mga ipamamahaging binhi, Survival and Recovery Loan Program at Quick Response Fund para sa rehabilitasyon ng mga apektadong sakahan. So ayan, iyan talaga ang problema no sa mga magsasaka, lalong-lalo na sa mga yung mga nag-aalaga ng palay kasi nga ang problema dito ay lalo na yung mga palay na aanihin na lang tapos pang mababahaan pa, 'di ba? So sayang sana ay tawag nito na i-harvest sana, kaso lang naabutan ng baha. So, yun ang malaking problema ng ating mga magsasaka. So, pwede naman sigurong may recover yung mga palay, okay, 'di ba? Pero hindi na ganun kaganda ang quality. So, meaning hindi na siya for sale. Kasi hindi na maganda ang quality. Pero pwede naman siyang anihin at pwede naman siyang for consumption only. Makakain pa rin naman, 'di ba? Makakain pa rin yun, pero hindi na siya mabibili kasi very poor na yung quality or bad na yung quality na mai-harvest ng palay na nabahaan, no, 'di ba? Yan. So, kasi na yun siya nababad na siya sa tubig. So, ayun, hindi na siya ganun kaganda para ibenta yung palay. So, nakakalungkot yan sa parte ng mga magsasaka. Ganon din doon sa mga nag-aalaga ng baboy ha, at saka yung mga poultry and livestock. Ng mga baboy na abutan ng baha, ganun din sa mga nagmamanukan. Lalong-lalo na ngayon pag maulan, malamig ang panahon, yung mga manok ay prone talaga sa sakit, 'di ba? Prone talaga yan sila sa sakit, lalo na yung pabagong panahon, yung malamig na panahon, ayan. Diyan talaga sad ang ating mga manok kasi nga di maganda yun sa kanilang katawan, okay? Hindi yan sila masaya. Oo, buti na lang may Panamox, 'di ba? Yung solusyon sa sakit ng manok, Panamox. Hindi kaldero, Panamox po. Ayan. So, ayan ha. So, I hope itong mga programa, itong mga ipamamahaging binhi, yung itong ipapamahaging binhi, mga survival and recovery Survival and Recovery Loan Program at Quick Response QRF Fund para sa rehabilitasyon sa ating mga sakahan na apektado ay agad itong maibahagi sa ating mga magsasaka, 'di ba? Kalimitan kasi dito sa Pilipinas, alam mo na, matagal yung mga sinasabi nating ayuda, okay? Hindi naman sinasabing lahat ha. Meron talagang pangyayari na matagal talagang ma-extend yung help sa ating mga magsasaka. It's either siguro malayo ang area or matagal na i-download yung fund. Ayan. I hope na ito ay New Year na, 'di ba? So I hope na bago na rin yung pamamaraan, bago na rin yung mga mangyayari, yung mga magaganap, of course, sa pamamahagi ng tulong sa ating mga magsasaka. Para naman ay makarecover ulit yung ating mga magsasaka sa lugi, okay? Sa naranasan nilang pagkalugi sa kanilang pagsasaka, okay? Dahil na dito sa malaking pagbaha o ito, naapektuhan sila sa masamang panahon. So, ayan. Yan po ang ating agribalita for today. Of course, in fairness, maraming salamat DA sa inyong concern, sa inyong tulong, of course, sa ating mga magsasaka. Okay? So sa ating mga magsasaka dyan,
Hintay-hintay lang kayo at sana ay makarecover talaga kayo. Okay? I am hopeful naman din talaga na makarecover kayo sa mga pagkalugi niyo. Kasi yan ay temporary lamang. Importante huwag kayong mag-give up. Okay? Laban-labang sa buhay! Okay! At dito na naman po tayo sa ating Agri-Unique Chika for today. Of course, di ba? Una nating ibabahagi sa inyo mga ka-agrisenso ang ating Agri-Unique Chika courtesy of Sir Dodong Villaran, okay? Ipapakita niya sa atin ngayon kung ano po yung resulta ng kanyang tamang pagpapakain sa kanyang mga alagang baboy, okay? Hindi naman sa disclaimer ito ha, hindi naman sa nagmamayabang si Sir Dodong Villaran. Ipapakita lang naman niya kung ano yung maaaring maging resulta ng tamang pagpapakain, tamang pag-aaruga sa mga alagang baboy na samahan ng tamang bitamina para sa kanila. Okay? Ipapakita yan sa atin ni Sir Dodong Villaran. Okay? So I think Kuya Bill, ready na ang ating video? Yes. So, ready na siya. So ayan ha, watch and learn po ang mga ka-agrisenso. Ayan po ang ibabahagi sa atin ni Sir Dodong Villaran. 2, 3, ito, itong higante na to. Hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Guys, sa video na to, ako po ay mag-update na naman aking mga baboy na kumakain sila ngayon guys sa kanilang hapunan, ano? Ngayon guys, talagang gabi na po ako nagpapakain sa kanila sa oras ng alas 6 po, imedya ng gabi. Dahil nagkakaroon po ako guys ng adjustment sa oras ng aking feeding sa kanila. Inabot na sila ngayon ng 8 kilo hanggang 9 kilo ang kanilang kinakain sa gabi. Sa araw naman, during breakfast ay 7 kilo. Tapos sa tanghali, 7 kilo rin. So nagkakaroon guys ng changes po ang bigat ng dry feeds na, I mean yung bigat ng dry mixed feeding ang kanilang nakakain bunga po sa aking dinudulot sa kanila, no? Kasi minsan pag sobrang gutom talagang binibigyan ko sila ng 7 hanggang 8 kilo na pagkain nila, no? Pero ngayon guys ay talagang umaabot po ng 8 kilo lamang dahil kanina po ay nagbigay ako ng merienda nila, no? Okay? So, sa totoo lang guys, sila po ay malapit na pong mag 3 months old, no? Talagang sa awan ni Lord ay sadyang malulusog po ang aking mga baboy sa tulong po ng kaniyang inalay sa akin sa pamamagitan po ng pag-alay or pagbigay po ng munting idea sa aking isipan kung paano ko po papakainin or arugahin ang akin pong mga baboy dito po sa munting babuyan ni Dodong Villaran, no? Talagang ano na guys, no? Ito guys, malalaki to eh. Sa tingin ko guys, sobrang 1 metros na po ang kanilang haba ng katawan, no? Guys, linawin ko lang ha. Ako po ay mapagpakumbaba pong nag-share ngayon sa video na ito dyan sa inyong lahat po mga viewers, ano? Ay gusto ko lang sabihin na hindi po ako Diki, wag kang mangaway Dik. Itong white durog na to, pinakahiganti sa lahat to eh, dito eh. Nangangaway siya guys kapag inaagawan siya ng pagkain, yung pwesto, no? Okay? So guys, hindi po ako nagmamayabang, hindi po ako nagmamataas, hindi po ako nagmamagaling mga kababayan, mga viewers, mga kahagrisers. Okay? Kasi may nabasa po ako na isang comment po na ano yan, payabangan. Guys, hindi po ako nagyayabang, no? Talagang sinishare ko lang po sa inyo kung ano man po ang aking mga simpleng pamamaraan sa aking pag-alaga ng baboy, ano? So, ang mga baboy ko ay hindi naman to talaga as is na sobrang malalaki, no? Tama lang po ang kanilang laki. Pero dito guys, sa tingin ko is sobrang na siya 1 metros. No, yung mga mahahaba ang katawan dito, no? Hinahaluan ko rin po pala guys ang kanilang pagkain ng yung kangkong guys na nakahiwa, no? Ayan guys, oh. Pasintabi lang po guys sa mga kumakain dyan. Kung kayo po ay nanonood ngayon sa video na ito, I'm sorry po. Pasintabi lang po sa mga kumakain dyan, ano? Okay?
So, mabanggit ko lang pala guys, ang mga nagtanong, meron tayong 3 kababayan na nagtanong po sa akin regarding po pala sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Si kabayang Ernesto Agustin Valdez Jr., Mr. Ramzian TV, at si Teresita Isidro. Ang tanong niyo po sa akin ay saan legit na supplier na pwedeng bilhan ng King's Vita Plus. Gusto ko po kayong matulungan mga viewers sa pamamagitan po dito sa pag-announce ko sa simpleng video na ito na kung sakaling gusto po ninyong gumamit ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, pwede po kayong pumunta sa mga Agrivet Supply na malapit po sa inyong lugar. Kapag sakaling wala silang stock guys ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ay maaari po kayong mag-direct message po sa FB page ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement at doon po kayo pwedeng mag-order, no? So sila na po bahala sa inyo mag-assess sa inyo pong mga concern, no? Kung kayo po ay nais or gustong mag-order para po sa inyong mga alagang kahayupan, no? Hindi lamang baboy guys ay pwedeng paggagamitan. Ito guys, oh. Ayan guys, oh. Okay? Ito po. So, lahat po ng mga picture dyan ay pwede pong, yung mga larawan ng mga animals ay pwede pong gamitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Guys, tinutulungan ko lang po kayo sa mga hindi po nagkakaalam dahil lahat po, no, hindi ko na maisa-isa sa pag-reply. Pasensyahan nyo na po ha. I'm sorry po mga viewers dyan kung hindi ko po kayo kaagad nare-replyan. Busy lang po si Kuya Dodong. So back to topic tayo guys sa ating update ngayon. Talagang masaya lang po ako guys dahil meron na po ditong sobrang 1 metro guys ang haba ng katawan, no? Okay? Guys, sorry for the noise background kasi maulan po ngayong gabi sa amin, no? Okay? So dito guys talagang 3 po ang medyo maliit dito. Talagang hindi siya medyo maliit. Maliit talaga. Yung bunso, no? Yung bunso ito guys, bunso. Tapos ang sinundan niya, ayan guys, oh, maliit. Okay? Tapos, sabi yung isa, nandun sa unahan. Pero dito guys, talagang, ano na, ang malaki dito, 1, 2, 3, ito, itong higante na to. 3, 4, ayan guys, oh, yung mahaba din yung katawan. 4, tapos 5. Ayan guys, 6. So, sana guys, magkaroon tayo ng magandang resulta sa simpleng pamamaraan po ni Dodong Villaran sa pag-alaga ng baboy, ano? Sa mga nangbabash dyan sa akin, okay lang po mga kababayan, wala pong problema kay Dodong yan. Maraming salamat pa rin po sa inyong pagpanood sa aking mga videos sa kabila po ng kasimplihang palabas po sa aking mga videos dito sa aking YouTube channel, no? Peace out sa inyong lahat guys, no? Sa lahat po ng mga expert dyan, sa mga baguhan, sa lahat po ng mga na-inspired po sa aking mga baboy, no? Sa aking mga simple shows. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy pong pagtangkilik sa aking mga videos dito sa aking YouTube channel. Okay? So ulitin ko lang guys, ako po ngayon ay nagpakain ng 8 kilo na dry feeds, mixed feeding. Meron tayong starter feeds na Pigrulac Vital. Meron ding halong kangkong na hiniwa, no? 20 pesos lang naman guys, 2 tali, no? Tapos meron din pong halo na loto na kanin. Shoutout po kina Richard Alan Luciano watching from Nagcarlan, Laguna, kay Luisito Kapilitan watching from Macu, Davao de Oro, Milawil Farm TV, at kay Dikong Farm Mixed Vlog from Palawan. Shoutout po sa inyo. Ako po ay nagsasabi na lagi ho kayong mag-iingat wherever you are. Maraming salamat po sa inyong lahat guys. Sana po ang inyong mga alagang baboy o kahayupan nasa mabuting pangangatawan. Mabuhay po kayong lahat mga viewers. God bless po sa ating lahat. Ay, nabigla ako doon sa outro music ni Sir Dodong. Parang nag-videoke ako. Anyway, ayan, maraming salamat ha Sir Dodong Villaran. O, diba? Sa lahat ng mga curious talaga sa kung gaano
kung gaano na palaki ni Sir Dodong Villaran yung mga nakikita ninyong baboy, diba? Yung baboy po niya na napakita sa video ay nasa 2 months and 3 weeks po yun siya. So magtatatlong buwan na po yun siya. Pero biruin mo, ganun na po yun kalaki. Ayan, diba? So yung pagpapalaki po ng ating mga alagang baboy, ay depende po talaga yan siya sa inyong pag-aalaga, sa inyong pagpapakain, and of course, sa vitamina na inyong gamit. Okay? Nakita niyo naman kanina, ang gamit na vitamina ni Dodong Villaran ay walang iba pa kundi ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. O, diba? Yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement, the #1 animal feed supplement, tagaregisadong epektibo po talaga sa inyong mga alagang baboy. Hindi lamang po yan sa mga alagang baboy ha, kundi kasali na rin po ang King's Vita Plus ay pwedeng-pwede rin sa mga alagang manok. Diba? Kung gusto niyo po ay mapabilis ang paglaki ng inyong mga alagang manok at maraming itlog na napoproduce. Okay? Kayo na lang po ang aayaw. Dahil po kahit everyday po ay maraming may itlog po na lalabas sa inyong mga alagang manok. Yan, hindi po yan siya joke. Yan, ha? Yan po ay based po doon sa mga certified users, certified and proud users po. Ganon din po sa mga ating mga tawag nito, ating mga advocacy partners, 'di ba? Yung mga nakagamit talaga ng ating product. Yan po ay sila po ay nakapag-testify na at ito pong King's Vita Plus ay proven and tested po. Hindi lamang sa mga baboy, lalong-lalo na rin sa mga alagang manok. Ganon din sa mga bibe ha, sa mga pato, yung sa mga nagbabalot diyan, 'di ba? Yung mga bibe ba yun or itik? Yung ginagamit sa pagbabalot. Hindi ako familiar, sorry. Basta yun, sa mga ginagamit sa yung mga itlog na pangbalot, 'di ba? Ayan, subukan niyo po talaga ang King's Vita Plus kasi marami po talagang itlog na maipoproduce yung inyong mga bibi o itik. Okay, ganun din sa mga pugo, 'di ba? Sarap ng itlog ng pugo. Marami din pong maipoproduce na itlog ang inyong mga pugo. Kung ang inyo pong pakain sa kanila ay may halong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yung King's Vita Plus po natin ay sa powder form, okay? White powder po yan siya, okay? So, pag i-mix nyo po yan siya, pwede po sa pagkain nila, sa feeds, or kahit anong, pagkain nila, patuka, feeds, pwedeng-pwede. Pwede rin siya sa kangkong, ha? Doon sa mga nagbi-mix feeding sa baboy, pwedeng-pwede rin talaga yun siya i-mix sa mga kangkong, sa mga saging, yung, ano bang tawag sa Tagalog sa yung ng saging. Basta kung sa Bisaya pa yan siya, bani ng saging. Yon, pwedeng-pwede po yan i-mix yung King's Vita Plus kahit saan po. And of course, kahit saan, of course, kasali na dyan yung tubig, diba? So, i-mix, ihalo-halo nyo lamang po yung King's Vita Plus sa kanilang pagkain, sa kanilang inuming tubig. At yan, I'm sure na malaking benepisyo na po. Sa loob lamang ng 10 araw na sunod-sunod na paggamit ng King's Vita Plus ay makikita nyo na talaga ang kakaibang resulta. Ang kakaibang performance ng inyong mga alagang baboy, mga alagang hayop. Hatid yan, of course, ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay? Ayan! And of course po, dahil marami pong nagre-request, of course, sa ating mga previous episodes, dito po sa ating AgriSense. So, ibabahagi ko po sa inyo ngayon, okay, at this moment of time, yung ating replay po ito replay, okay? Disclaimer po, replay po ito doon sa segment namin kay Manok Tambayan with regard sa tamang or discarte po ito sa pag-aalaga ng manok, okay? Kanina ay na-share ko sa inyo itong ideya sa tamang pagpapakain ng inyong mga alagang baboy. Ito namang video na i-share ko sa inyo, it's a replay po doon sa mga previous episodes namin na kasama si Manok Tambayan with regards po sa tamang pag-aalaga din ng manok. Okay? So, huwag kayong magulat kung bakit iba ang aking damit dyan at may kasama ako si Inday Badyang. Ayan. So, replay ito para po for the sake po doon sa mga hindi nakapanood that time. So, at dito po kayo ngayon, lalong-lalo na sa ating 31,000 viewers at hindi nyo pa ito nakita, dapat ay makita nyo po ito kung ano po yung mga dapat ninyong malaman sa pag-aalaga ng manok na pwede nyo ring mai-apply sa inyong mga farm, sa inyong poultry dyan. Okay? So, ready na kaya, Kuya Bill, yung ating video? Ayan, ready na. Ready na po yung video. Again replay po ito. Huwag kayong magulat.
Huwag kayong magulat. Gusto ko lang mag-i-share. Gusto lang namin i-share ulit sa inyo dahil marami din po nagre-request. Of course, yung itong ano po yung mga dapat yung malaman sa pag-aalaga ng manok. Ayay! Ayan! Roby TR! Ano po talaga, normal po sa atin na may magkasakit, merong magkasakit. At yung sa ating manukan po na napakaliit, meron po talaga akong tatlo po dito na mini-maintain po na para kahit papano yung ating mga alaga ay may panlaban sa sakit o hindi basta-basta magkakasakit. Well, una po sa pagmamanok po, importante po talaga ang kalinisan po sa ating area. So, dito po sa aking manukan po, aga at saka hapon, regular po tayo naglilinis po dyan. Yung ipot po natin, nilinilisan po talaga natin, kinukuha po natin. Isa po kasi dyan yung kung kumbaga hindi natin linisan yung ipot, pwede po yan mag-create po ng bacteria, virus. Lalo na po pag maulan, mabasa yung ipot po nila, posibilidad din po na iinom po yung ating mga alaga po sa tubig. So magkasakit po yung ating alaga. Importante po talaga ang kalinisan sa mga kulungan po ng ating sisiw. Yung flooring po nila dapat regular din po natin na linisan, lalo na po pag box yung ating karton. Pag nakita na po natin na madami na po yung ipot, kailangan na po talaga natin linisan para sa ganon yung ating mga alaga po ay maintain yung kanilang area. Basta malinis yung ating area, hindi po basta-basta magkakasakit yan. Yan yung ating po talaga dito. Top priority po natin sa ating manukan. Nakita nyo naman sa aking mga videos na palagi po talaga tayong naglilinis para iwas din po sa amoy. Isa din po kasi yung amoy na nagdadala ng mga langaw po sa ating area. So mahirap na po, lalo na po yung ating area napakaliit, may kapitbahay po tayo. So sa mga may ganitong setup po, dapat i-maintain po talaga natin yung kalinisan. Pangalawa po, sa pag-aalaga po ng manok, dapat po talaga meron po tayong vaccination program sa ating mga alaga. Isa yan sa pinaka-importante po sa pag-alaga po ng manok. Para sa ganun yung ating mga manok po may depensa po sa mga sakit, mga aratay. Karaniwan po kasi na pwedeng ikaubos po ng ating mga alaga yung aratay po. Kaya dati, nung nag-alaga po ako ng manok, hindi pa po ako naniniwala po sa mga vaccines. Pero naubusan po tayo ng manok, bali 2 beses po tayo na namatay lahat po talaga yung ating mga manok. Dahil hindi po tayo nagbigay ng vaccines. Simula noon na na po natin, na-realize po natin na importante po talaga yung pagbabaksin sa pagmamanok, nagbibigay na po tayo. So 4 po na vaccine yung ating karaniwan po na binibigay po dito sa sisiw, sa mga malalaki. So una po talaga dyan yung sa sisiw ay mabigyan na po natin sila ng B1 plus IB sa unang araw pa lang po, pagpisa pa lang. Sa pagkatapos po ng isang linggo, pwede na naman po tayo magbigay ng bumburo. Pangalawang linggo, Lasuta plus IB na isa yan sa mga pangdepensa po sa ating aratay. At yung pang-4 ay yung ating tawag nito, Cowpox vaccine. At kung kaya pa po natin na bumili po ng Coryza vaccine po, may masyado kasing kamahalan po yon. So pwede din po tayo magbigay po na nasa litro po yan, nasa 2,000 plus. Injectable po yan. Kung halimbawa po na maibigay na po natin lahat yan, yung ating mga alaga po talaga ay hindi po basta-basta magkakasakit. Kung magkasakit man po, napakadali na lang po nilang pagalingin. So yan yung advantage po sa ating pagbabaksin. Yung pangatlo ko po talaga dito, yung pagbibigay po ng mga antibacterials at saka vitamins. So sa ating pagmamanok, importante po talaga na meron po tayong mga vitamins, antibacterial, lalo na po sa pangit ng panahon, ulan-init, napaka-importante ang pagbibigay po niyan. Nitong nakaraang linggo nga, halos 1 linggo po talagang umulan. So araw-araw po kung nagbibigay po ng antibacterial, gaya po ng Panamox Forte. Aga po, nililinisan ko na po yung kanilang tubig. Kasi unang-unang gagawin po talaga ng manok, galing po sa tulog, pagbaba po na sa lupa, iinom po talaga yan ng tubig. So kung may namumuuman po na bakterya, sakit sa kanila, at least pag inom po nila ng ating ibinigay po na Panamox Forte, antibacterial, sigurado po mapapatay na o hindi na mabuong mapatay niya yung bakterya, yung kalusugan po ng ating mga manok ay mananatili. At lagi pong tatandaan na yung ating kita po nagdidepende po yan sa kalusugan po ng ating manok. So wag pong manghinayang po sa ibibili po natin na gamot at saka vitamins na ibibigay sa ating mga alaga kasi babalik din po yan sa atin.
sa ano naman po, tawag nito, sa vitamins naman po, yung aking ibinibigay po, Intenso Plus, at sa ating feeds, naglalagay din po tayo ng ating King's Vita Plus, hinahalo din po natin. Rotation lang po tayo. Pag nagawa po natin yan, yung ating mga alaga po ay talagang malusog na at hindi po basta-basta magkakasakit. Sa mga kaibigan po natin dyan na namumblima sa kanilang alaga na nagkakaroon po na sakit, pwede po natin gawin po yan. So mga kaibigan po natin dyan na nakikinig, wag po kayong mahiya na magtanong, sasagutin po natin base lang po sa ating experience po. Correct. O, ayan. Thank you so much. Our heartthrob ng chicken farming, Manok Tambayan. O, diba? Bakit na Short natatawa but talaga ito, concise. sister? Cute talaga ni Sir Correct. Promise. Siguro kung buntis ako, di pangalaan na nako kung sa Bisaya pa. Wow. As in, happy kasi yung aura niya. Iba yung aura na napaka-happy and jolly and all. Happy ma'am kasi maganda Sir, yung yeah. araw ngayon ma'am. Ay, dalang. Pasangin lang yun ang araw. But anyway, sir ha, yung discussion niyo po para maiwasan ang pagkakasakit ng mga manok, may daw 2 questions po ako. At talaga agad-agad yung mga questions. So sa mga friends nating nakikinig ngayon or naka-antabay po sa ating live, ayun, pwede po kayo mag-comment lang ng inyong mga tanong. Baka hindi ko rin maitanong yung mga tanong. But anyway, sir, may desired ba on how to clean yung mga kulungan ng manok? Like, pag naglilinis ka, aside sa kinukuha mo yung mga ipot o yung mga poop nila, kailangan sabunin, lagyan ng mga Zonrox, chlorine, or mga disinfectant talaga. Yes. Kailangan ba talaga yung ganun? Sa akin po ma'am, sa sisiw po nila talaga pag halimbawa meron tayong ma-hatch po na sisiw, may kulungan na po ako dyan na naka-prepare. Kumbaga, na-sanitize na po natin po yan, na-sprayhan na po natin ng mga antibacterial, kaya mula Zonrox or ano ba yung pwede natin gamitin, at maglalagay po tayo ng flooring. So, ganun po ako ma'am. At pagkatapos po na, kung halimbawa man na meron na po sisiw, lagi po talaga natin tingnan na, kumbaga, kung halimbawa na puno na po yung ipot, yung karton, yung box, kailangan na po talaga natin kunin yan kasi maging ano din po yan, source po ng pagkasakit po nila. Okay. Importante po talaga kalinisan sa kulungan po ng sisiw. Importante po talaga yun kasi ang sisiw po kasi napaka-sensitive. Pag may nagkaroon na po ng sakit po dyan, pwede po sila magkadamay-damay. Kaya cleanliness po talaga dapat palagi po dyan i-maintain po natin sa kulungan po ng ating sisiw. Ayan. So take note ha, cleanliness is next to godliness. Ika nga sa mga lessons natin way back elementary days. Anyway, sir, ito pa, with regards sa tubig naman, kasi as we all know, there are places here in us na hindi talaga ganun kalinis ang tubig. Most of them, they're using mga ulan and all. Pwede ba yun sa manok? Or to Tubig the other ulan. animals, sa tubig ulan, tubig ipainom ulan. to them? Safe ba yun? May- Di ba may mga kitikiti yan or what? Hindi ba yung nakakasira sa stomach or something? May nagtanong din po sa akin kahapon ma'am kung pwede ba gamitin yung tubig ulan. Kung wala po talaga tayong choice, pwede po talaga at kung wala na, mag-ano lang po tayo, kumbaga maglagay lang po tayo ng gaya po natin binibigay po na antibacterial. Para kahit paano, kung meron man na tawag nito, meron mang bakterya, at least papatay. Kung wala talagang choice, pwede natin gamitin po yan. Yung sa atin po kasi dito, meron kasi tubig, kaya hindi ko rin po na-try. Pero kung ako lang ang tatanungin, kung wala talagang choice, pwede natin gamitin. O, di ba? Parang imposible din kasi na hindi mo pa inumin ng tubig yung mga manok or the other animals that we have. Hindi. Diba? Parang, Correct. uy po, nakakaawa naman. Dehydration din yung katapat for that. So, kung wala na talagang option, pwede na yung tubig ulan. Pwede ma'am, But kung wala talaga. pwede mga, anong yung ilagay sir? Antibacterial or anything na Paano pwedeng... forte ma'am, pwede natin Okay. pang at least mapatay Ano siya, yung sir? bakterya. Daily ang pagbigay. Ano ilagay siya sa tubig or ipainom? Ano ba? What's the preparation for that, sir? Yung sa akin po kasi ma'am, dito pag pangit po talaga ang panahon, araw-araw po talaga ako nagbibigay ng Panamox Forte. Kung okay naman po man, okay naman po, mga thrice a week po ako nagbibigay. Rotation po ako ma'am eh. Vitamins, antibacterial, ganun na po yung aking ano po dito sa ating manukan. Vitamins, antibacterial, ganun lang yung pagbigay ko po. Para at least sigurado po talaga yung ating mga manok na ibibigay po sa ating mga kaibigan din po na bibili po sa atin, quality din po. Mahiya naman po tayo, magbigay po tayo ng
mga payat, mga may sakit. So, malulusog talaga yung bibigay po natin. Dapat idol nila kami yung mga manok ko, sir, ha? Kaming dalawa ni Clara. Oh. Diba? Malulusog. Malulusog. Teka, may mga tanong ka dyan. Nag-iisip ako ng ibang mga questions. Anyway, andyan, nabuhay na naman to mga dark and handsome ka ngayon, Sir Rian. Good afternoon. From Rihanna. Grabe ha. Dark na pero talaga nakikita ang pagka-handsome. Ikaw na talaga yan, Rihanna girl. Ikaw na talaga, te. Nabuhay si Rihanna matapos ang ilang siglo. Oh. Yeah. Yan, nag-commit din po si ma'am, si idol natin, si Pulumulok Native Chicken. So yan, maraming salamat sa ating kaibigan. Ang gaganda at ang gwapo na nakaputi. Ay, talaga. As in. Talagang ganun. Thank you naman. Thank you naman. O, diba? Thank you naman po sa inyo. Mabuhay. Pero really, sir, sa mga panahon po na tawag nito, pag ano po talaga yung season na gusto or parang preferred sa manok? We have seasons here in the Philippines na maulan, mainit. Ayun po yung mga as far as on your sa inyo pong experience, nakikita o napapansin nyo most of the time nagkakasakit ang manok. Is it on the hot season or sa maulan na panahon? Yung maulan po ng panahon po talaga, ma'am, ang manok po natin ay napaka-prone po sa sakit, sipon. Ayan yung po talaga yung problema sa mga breeders na pag maulan. Pero pag mainit, ma'am, dyan yung masaya yung ating mga alaga. Dyan po sila talaga mas productive po na magbigay po ng itlog. Yung ating manok, hindi po basta-basta nagkakasakit pag mainit yung panahon. Mainit. Kumbaga, may mga ano din po kasi tinatawag na breeding season. Yan yung mga panahon po na mainit po talaga yung panahon. So, karaniwan sa mga nag-breeding season, yan yung mga nagsasabong kasi nga iniiwasan po nila yung maulan na araw na panahon para yung kanilang manok ay hindi po magkasakit. Kaya doon po sila nagpaparami sa mainit na panahon po talaga, o mga January, February to March, mga ganun po. Oh, tama, no, January. Kahit January, sir, meron pa paunti-unting ulan dyan. Kasi lalo na ngayon, no, dahil sa climate change, hindi na natin masasabi na every April or May, March ay tsak na ano talaga yan siya. Tsak sa summer, di ba? Tama po, Talagang Nag-iba na talaga yung panahon ngayon. Hindi na rin natin malaman kung ano ba. How do you adjust with that one, sir? Ano yung the challenges, isa po yung sa challenges sa breeder ng manok. So ano po yung mga parang preparation nyo, gano'n yung ginagawa nyo to somehow protect somehow your chickens, at least man lang sa the climate change itself, hindi lang tao but everybody is affected. Even ang mga manok. Ayan, nagkakasakit agad-agad. Yung sa akin po, ma'am, sa pagmamanok po talaga, importante po talaga na meron po talaga tayong pabahay po nila kasi pag umulan man o uminit, meron po silang masisilungan. Lalo na po sa sisiw, dapat meron po talaga silang kulungan para sa mga 1 week, 2 weeks, at saka 3 weeks and 1 month. So dapat meron tayo niyan para yung sa ating mga sisiw din po, kumbaga habang lumalaki kasi yung ating mga manok, nagkakaroon po, lumiliit yung kanilang kulungan, kaya meron po tayong for 2 weeks, for 3 weeks, at saka for 1 month. Lumalaki yung kanilang kulungan para hindi din po sila kumbaga crowded sa isang kulungan nila. Kaya ganun, may mga preparation tayo na ginagawa. Dapat yung ating mga kulungan mainit din po para sa mga sisiw, lalo na po sa pag maulan. Minsan yung ating sisiw 1 watt kasi yan to isang sisiw. Halimbawa pag umulan, yung 50 na sisiw, pinapataasan po natin ng init. Kumbaga nasa 100 watts na ilaw na po yung gamit po natin pag maulan na panahon. Ayun. So, may adjustment sa init ng kanilang katawan. Ganun din naman sa atin, Day, di ba? Pag syempre yung ating katawan hindi man masyadong exposed talaga pag malamig kasi parang hindi talaga tayo pwede mag-always sa South Korea, Day. Oo, hindi productive, diba, kung always malamig ang panahon. Parang, mas gusto mo lang matulog, higa-higa ka lang. Lazy thing. O, diba? How we wish we can do that. But we can't, diba? So, at least man lang, ang mga manok is kailangan alagain talaga. At least we have those things that pwede nating talagang gawin na they can be protected sa mga sakit sa
sakit. Especially now, mga ubo, mga sipon, 'di ba? Na at least man lang pag mas makontra mo yung mga sakit na pwedeng dumapo sa kanila. Kasi nga, at least you can somehow pwede mong maibenta agad, mas madaling tumubo, and syempre mas madali silang lumaki. Hindi ka rin lugi. Gaya ng sabi nga palagi ng mga spokesperson o mga tawag dito speakers natin every Tuesday and Thursday, huwag mong tipirin yung mga alaga mo kasi babalik din naman sa'yo yun. Hindi. Tama po, ma'am. Diba? Correct. Sir, meron lang nagtanong sa akin personally, may nag-PM sa akin. Ano ba yung Yes, mga i-expect daw na mga klase ng sakit na pwedeng ma-encounter ng isang breeder if ever yan pag tuwing tag-ulan? Ano y- Tag-ulan. From sisiw hanggang To sa manok. month-old na siya. Oo. Mm-mm. Karaniwan po talaga sa sakit po, ma'am, ay lalo na sa sisiw, ang na-encounter po natin yan, ano talaga, sipon. At kung yung ating sisiw kasi kulang sa init, yan yung kumbaga, yan yung mag-umpisa na manghina sila, ma-stress, yan, lumalabas na po yung sakit. Kaya nga, sa pag-alaga po talaga ng sisiw, lagi ko po itong sinasabi sa ating mga nag-alaga rin po mga kaibigan na dapat mainit po talaga yung kulungan kasi isa po talaga sa nagpapanatili ng kanilang kalusugan sa sisiw ay yung init. At kasi po naman, ang karaniwan po talaga na sakit na ma-encounter po sa tag-ulan, sipon po talaga, ma'am. At malalaman po natin yung isang manukan po, pagpasok pa lang po natin sa manukan, kahit hindi po tayo lumapit, malalaman po natin na ang isang manukan ay healthy o kung walang sakit. Mabaho kasi yung ma'am, kumbaga, ang isang manukan po na infected po ng sipon, mabaho po, malangsa po talaga kahit hindi ka lalapit po sa manok, maamoy mo talaga yung langsa ng isang manok na may sipon. Mabaho po talaga kaya pag encounter niyo po yan, ibig sabihin infected na po yung ating area at kailangan na po natin gamutin isa-isa yung ating mga manok at kung maaari i-separate, quarantine, mag-disinfect, sanitize yung mga kulungan. At isa po sa mga ginagawa ko po pag gano'n na po yung sitwasyon sa ating manukan, na-encounter ko na din po kasi yan, dapat pinapainom po talaga natin ng antibacterial. Yung sa aking gamit po ay Panamox caplet po. Kung minsan naman, pinapainom din po natin ng tubig na may halong Panamox forte na napaka-epektibo po talaga pagdating po sa mga sakit po sa mga manok. Yan kasi yung number 1. At yung nabanggit ko na rin po na ratay, dapat meron talagang vaccine po para depensa po. Yan kasi yung problema sa mga nagmamanok. 2 beses po ako namatayan. Naubos talaga lahat yung ating manok dahil po sa ratay. So, that's na-experience ko very ni sad. mag-aratay. Oh, yes, Ilang ma'am. Kahit manok kayo, malalaki sir? na yung patay po talaga lahat. Walang natira kahit isa dito sa ating manukan. So, masakit po sa breeder po pag nangyari po yan. At yun nga, hindi ko sumuko. At dito po tayo kumikita. So, patuloy pa rin. At yun, dito na nga, kahit pa paano, kumikita po tayo. Pag ganyan, sir, namatay yung mga chicken mo because of aratay, how many months or weeks pa po bago kayo nagsimula ulit? May I think ba kailangan malinisan mo na yung area? Parang sa Mag-disinfect, mag-ganon. disinfect, hindi ka pwede about it. It will take how many months bago ng baboy because of that. 2 years talaga, naman, Dad. di ba years ang 2 baboy? years. Sa manok oo. naman, sir, pag ganon. Sa akin, ma'am, nung naubos po lahat yung aking mga manok, nag-disinfect po talaga ako dito lahat-lahat po sa ating kulungan, sa lupa, lahat-lahat po. At after a week, bumili po ako ulit ng mga breeders na po agad para makabawi po tayo, makaproduce ng sisiw, ng itlog. Breeders na tayo agad kasi meron na po tayong kumbaga, may fan-base na po tayo, kumbaga meron na po tayong dati. Kahit hindi pa ako nag-YouTube, meron na po akong kumbaga sinusuplayan, kaya kailangan meron agad tayo na may produce. Kaya breeders tayo agad para yun, kumita tayo agad. Oh, ayan. Ano talaga, sir, no? Kahit anong lahi ng manok ng i-breed,
Ayan, oo. So, welcome back to present. Welcome back to present life. So, ayan po, napakinggan niyo po kanina, napanood niyo po kanina yung ating replay po doon sa diskarte po para maiwasan po yung magkasakit. Hindi po basta-basta magkasakitin yung mga alagang manok, lalong-lalo na po ngayong tag-ulan. Na-share po sa atin yan ni Manok Tambayan. So, I hope ay meron pa rin kayong natutunan na, meron yung sa mga hindi pa nakakita nung episode na yon, ayun po ay para sa inyo. Para po ay hindi po magkasakit ang inyong mga alagang manok. At syempre, kung di na talaga napigilan na magkasakit, ay of course, andyan po yung Panamox, Panamox Tablet at Panamox Forte na malaking tulong po para ay mapagaling ang sakit ng inyong mga alagang manok. Okay? So, basta manok na nagkasakit, i-Panamox na. Ayan. So, mga kagresensos, sit back and relax lang po muna kayo at magbabalik po ako later on matapos po ng ating mga paalala. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok mo na pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus Power Stag Premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo, Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo, sa intenso panalo. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may Panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Tablet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Tablet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Tablet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binahon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins.
Buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ayan, nagbabalik po ang ating programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso Ka. Kasama pa rin ang inyong Clara Tita. Okay, ayan. Ayan, bago po tayo magtapos sa ating episode ngayon, sa ating programa ngayon, of course, ay i-shout out po muna natin ang ating mga AgriVet store partners na kung saan po available ang ating mga produktong King's Vita Plus, Panamox, Intenso Products, Worms to Go, at saka King's Vita Pet. Lalong-lalo na po dyan sa probinsya ng Quirino, ang Difon, Quirino, JMB Agri Supply, at dyan naman po sa bayan ng Madela, Quirino, ang Nadiahan Enterprises at MSK Agrivet Supply. At sa probinsya naman po ng Pangasinan, unahin po natin ang bayan ng Asingan, Pangasinan, ang Ballesteros Agrivet Supply, Malasin, Puzorobio, Pangasinan, ang Marland Agrivet Supply, dyan naman sa bayan ng San Manuel, Pangasinan, ang ENA Agri Trading, at sa may Gisit Sur, San Manuel, Pangasinan, ng Via Verde Agrivet Supply. At dyan naman po tayo sa bayan ng Pulong Sur, Malasique, Pangasinan, ng Estrada Agrivet Supply. Sa may Torac, San Carlos City, Pangasinan, ang Emily Agri and Poultry Supply. At lastly, dyan po sa may Asansor, Sison, Pangasinan, ang Buksit Agri Supply. O ayan ha, sa mga nagtatanong kung saan po ang mga legit, seller ng ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement at sa mga Panamox, Intenso, Worms to Go, of course, i-PM nyo lang po kami, message nyo lang po kami, kahit dito po sa Facebook page ng AgriSenso dahil ipa-forward po natin yan siya sa marketing team ng ating King's Vita Plus King's Vita Plus Panamox, Intenso, at saka Worms to Go. At for example po dito sa King's Vita Plus, kung naghahanap po kayo ng mga legit seller, of course, punta po kayo sa mga AgriVet stores, andun po yung ating mga produktong King's Vita Plus. Pero pag wala pong available na products sa inyong AgriVet stores, pwede nyo po kaming i-message, i-message nyo po kami sa aming Facebook page. Ito po yung Facebook page namin na King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Hanapin nyo po yan sa inyong Facebook page at i-message nyo lamang po kami dyan, For inquiries and orders, you may message us King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ganon din sa Panamox. So nakikita nyo sa ating Facebook page. Yan po ating Facebook page, Panamox Couplet and Panamox Forte. So yan po lahat ng product natin. If ever mag-order po kayo online, nakalimutan ko, yung ating Shopee din available din po tayo sa Shopee. So may mga Shopee accounts dyan. Search nyo po ang ating KBM AgriVet Lines. Yan po ang official store ng ating mga produkto. KBM AgriVet Lines, yan ang ating Shopee store. Nandyan po lahat pakikita ang ating mga products. Kung mag-order na po kayo, huwag nyo nang patagalin sa inyong cart. I-check out na para maka-avail kayo sa ating mga promo. Ayan, so sa nabanggit ko kanina, pag kayo po nag-order online, maaari po ninyong makuha yan siya via cash on delivery or cash on pickup. Cash on delivery si LBC, si JNT, and GoGo Express.
And cash and pick up sa malapit na LBC branches sa inyong lugar. Message nyo lamang po kami, walang problema. Kahit saan po kayo ibibigay o ihahatid po ng ating mga delivery partners ang inyong mga produkto. Okay? So, dyan po kayo makakahanap talaga ng legit na mga sellers. Okay? Na hindi masyado, na hindi mahal. Okay? Saktong-sakto lang po ang ating presyohan dito sa ating mga pa-order online. Alright. Ayan, dyan po nagtatapos ang ating episode for today. Naway meron po kayong natutunan, nakukuha, na tawag nito, na pwede ninyong ma-apply sa inyong mga farms dyan. Okay, sa inyong mga alagang baboy, sa inyong mga alagang manok. Okay, if ever meron po kayong mga suggested topics, pwede niyo po kaming i-message sa Facebook page ng Agrisenso sa Agrikultura para po ay ma-research at kung meron po kaming mapagtanungan ng topic na yan ay agad po namin yung ibibigay at pag meron na po, available na po, i-deliver, ihatid po namin yan sa inyo. Okay? So ayan, maraming salamat po sa isang oras na inyong pagsama sa akin sa ating episode for today. Get well soon, Inday Bajang. Sana'y okay ka na. Bukas, I need you. Ito po, si Clara Tita, ang nag-iisang, hindi naman nag-iisa. Andyan si Inday Bajang, in spirit. Ito po si Clara Tita. At bukas po ulit dito lamang sa nag-iisang programa para sa agrikultura at sa inyong mga magsasaka. Agrisenso sa Agrikultura, aasenso ka. God bless everyone. God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga sim para sa mga mag-uuma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.